Masatensyonado at misteryosong eksena na ito, iniulat ng isang bodyguard sa isang hindi kilalang tao ang tungkol sa kamakailang marahas na pangyayari. Sinabi ng bodyguard na ang camp ay nawasak na at gawa ito ng numbers. Dagdag pa ng bodyguard, si Maddob lamang ang nakatakas sa mapaminsalang pag-atake na ito na nagpapakita ng bigat at kawastuhan ng pag-atake. Nagtanong ang hindi kilalang tao tungkol sa motibasyon sa likod ng mabilisang aksyon ng mga numbers. Isiniwalat ng bodyguard na ayon sa kanilang investigasyon, sinusubukan ni Maddog na patayin ang mga numbers, ngunit ang plano niya ay nagkaroon ng kabaliktaran na epekto. Ang impormasyong ito ay nagpapahiwatig ng isang komplikadong gusot ng pagtataksil at mga personal na alitan sa kanilang lihim na mundo. Sa reaksyon sa balitang ito, tinawag ng hindi kilalang tao ang sitwasyon bilang kaawa-awa, inihalintulad ito sa mga aso na kumakagat sa kanilang sariling amo at inutusan ng hindi kilalang tao ang bodyguard na ipamahagi ang impormasyong ito sa lahat ng may sama ng loob kay Mad Dog. Ipinapakita ng desisyong ito ang estrategikong hakbang upang samantalahin ang sitwasyon, posibleng upang magtipon ng mga kaalyado o lalo pang pahinain ang posisyon ni Mad Dog. Samantala kinumpirma ng bodyguard sa hindi kilalang tao na naipamahagi na niya ang impormasyon tungkol kay Mad Dog sa mga taong may galit sa kanya. Pinuri ng hindi kilalang tao ang bodyguard sa kanyang kahusayan, ngunit nagpayo ng pag-iingat. Sinasabing iwasan muna nila ang direktang paghaharap kay Mad Dog hanggang sa matapos ang sitwasyon. Nagpahayag siya ng pag-aalala na ang kabiguan sa kanilang mga hakbang ay maaaring magdulot ng karagdagang komplikasyon. At lumipat ang eksena kay Mad Dog na nasa gitna ng matinding labanan laban sa isang grupo na humahabol sa kanya sa isang kritikal na sandali, habang kailangan ni Mad Dog na magpalit ng magazine ng kanyang baril, isa sa kanyang mga kaaway ay nakalapit sa kanya. Ngunit, bago pa man makaputok ang kaaway at mapatay si Mad Dog, bigla siyang sinunggaban ni Mad Dog at sila, ay parehong bumagsak sa lupa. Sa isang mabilis at brutal na pakikipaglaban para sa kaligtasan, na kontrol ni Mad Dog ang sitwasyon. Matagumpay niyang nadisarmahan ang kanyang kalaban, kinuha ang baril, at ginamit ito upang patayin ang kanyang kaaway. At matapos makaligtas sa matinding laban, ay nakita niya ang kanyang sarili sa isang salamin na malapit sa kanya. Ang kanyang refleksyon ay nagdulot ng bigla ang pagsabog ng galit kanya, na nagtulak sa kanya, upang barilin ang salamin. Halatang balisa at nababagabag si Maddog, pinagminilayan ang kanyang kasalukuyang sitwasyon kung saan napilitan siyang tumakas para sa kanyang kaligtasan. Sinisisi niya ang kanyang kalagayan na ito kay 01 o Yui Jin. Lalo pang tumindi ang galit ni Mad Dog nang maalala niya ang unang pagkakataon na lumaban si Yui sa kanya. Ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa pag-iisip na kung hindi lang sana nagtaksil ang hayop na yon sa simula pa lang. Lipat ang eksena, si Yui ay nasa kanyang kwarto, abala sa kanyang workout routine, na nagpapakita ng pangkaraniwang gawain sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang sandaling ito ng personal na oras ay naantala nang siya ay makatanggap ng mensahe sa kanyang telepono. Ang mensahe ay mula kay Yuna na nag-aanyaya sa kanya na makipagkita sa convenience store na nasa harap ng kanilang bahay. Matapos basahin ang mensahe, agad nagpasya si Yuijin na pumunta sa convenience store para makipagkita kay Yuna. Habang papalapit si Yuijin sa convenience store, nakita niya si Nayuna at si Sukjo na naghihintay na sa kanya. Pagdating ni Yuijin, humingi ng paumanhin si Yuna sa pagyaya sa kanya, nang medyo late na, nagpahayag din siya ng pag-aalala na baka naistorbo niya ang pagtulog ni Yuijin. Tiniyak naman ni Yuijin na hindi pa niya balak matulog, at hinikayat ni Yuna si Yuijin na kumain, binanggit niya na binili niya ang mga bagay na karaniwang kinakain ni Yuijin. Nagpasalamat si Yuijin sa ginawa ni Yuna, ngunit nagtanong din kung ano ang dahilan ng pagyaya sa kanya ng late na. Nakangiting sagot ni Yuna, na tila may pag-aatubili sa simula, ay simpleng nagsabi na gusto lang niyang makipag-usap kay Yuijin. At tumugon naman si Yuijin ng pagkaunawa dito. Habang nakangiti lang si Nayuna at Sukjo sa sagot ni Yuijin. Ibinahagi ni Yuna kay Yuijin ang kanyang pag-aalala tungkol sa kanilang mga kaibigang lalaki, lalo na si Yongchan. Ibinunyag ni Yuna na sa lungat sa inaakala ng iba, nagpasya si Yongchan na itigil na ang paglalaro ng mga video games mula ngayon. Dagdag pa ni Yuna, inisip niya na gusto ni Yongchan na mas magtuon ng pansin sa pag-aaral, lalo na't bumaba ang kanyang mga grado kamakailan. Binanggit din ni Yuna na nagulat ang lahat sa kanilang grupo ng kaibigan nang marinig nila ang desisyon ni Yongchan. Lahat sila ay may impresyon na maaaring maging isang profesional na gamer si Yongchan, isinasaalang-alang ang kanyang interes at kasanayan sa paglalaro. Sumali si Sukjo, ipinahayag niya ang kanyang pagkagulat sa desisyon ni Yong Chan na itigil ang paglalaro ng mga video games, lalo na't kamakailan lang ay may oportunidad na dumating sa kanya. Binanggit niya na si Yong Chan ay inimbitahan na sumubok ng isang tunay na profesional na gamer na nagpapahiwatig na may magandang landas na naghihintay kay Yong Chan sa mundo ng gaming. Kinumpirma ni Yuna ang sinabi ni Sokjo na nagbibigay diin sa kahalagahan ng oportunidad na tinanggihan ni Yong Chan. Habang nakikinig si Yui Jin kina Yuna at Sukjo, pinagminilayan niya si Yong Chan, na nagpapahiwatig na pinoproseso niya ang bagong impormasyong ito tungkol sa kanyang kaibigan. Pagkatapos, lumipat ang paksa tungkol sa hinaharap ni Yui Jin. Tinanong siya ni Yuna kung plano ba niyang magtrabaho sa SW Security Team, na nagpapakita ng kanyang interes sa mga plano ni Yui Jin sa kanyang karera. Ang sagot ni Yui Jin na hindi pa siya nakakapagdesisyon ay ikinagulat ni Yuna. Nagkaroon ng hindi inaasahang pagliko ang usapan sa pagitan ni Nayui Jin, Yuna, at Sukjo nang biglang sumulpot ang team leader ng mga bodyguard. Nagbigay siya ng malakas na opinyon, iminungkahi niya na dapat talagang sumali si Yui Jin sa SW security team at tinanong ang kanyang pag-aalinlangan. Dinagdagan ni Sukjo ang usapan sa pagsasabing hindi lang ito ang kanilang personal na opinyon, kundi mukhang ganito rin ang iniisip ng buong SW security team. Samantala, si Yui Jin ay nanatiling tahimik at tinitigan lang sila, habang mumunguya ng kanyang pagkain. Pagkatapos, lumipat ang eksena kay Yui Jin at Yuna na magkasamang naglalakad sa kalye. Si Yui Jin, marahil dahil sa pakiramdam ng obligasyon o pag-aalala para kay Yuna, ay nagsabi sa kanya na hindi na kailangang ihatid siya pabalik. Si Yuna, na nakangiti, tiniyak sa kanya na ayos lang at ipinahayag niya na gusto niyang maglakad-lakad pa. Samantala nagpakita si Yui Jin ng kuryosidad tungkol sa mga aspirasyon ni Yuna, at tinanong siya kung ano ang balak niyang gawin sa hinaharap. Sa simula, nagulat si Yuna sa tanong, inamin niya na hindi siya sigurado sa kanyang eksaktong mga plano, ngunit sa ngayon, ang kanyang layunin ay mabuhay ng masigasig. Ipinapahiwatig ng sagot na ito na pinahahalagahan ni Yuna ang konsepto ng pagkakaroon ng isang makabuluhan at tapat na pamumuhay, kahit na wala siyang tiyak na layunin o landas sa karera. Tumugon si Yuiji ng mapagnilay-nilay na nagpapahiwatig na pinoproseso niya ang pananaw ni Yuna, at marahil inihahambing ito sa kanyang sariling sitwasyon. Habang sila ay naglalakad, halos maglapit na ang kanilang mga kamay. Pagkatapos, ipinahayag ni Yuna ang kanyang pagkagusto sa kanyang kasalukuyang pamumuhay. Samantala nakikinig lang si Yuijin ng mabuti sa kanya. Bigla, huminto si Yuna sa paglalakad at gumawa ng isang taos pusong pag-amin, gustong gusto lang talaga niya ang kanyang kasalukuyang pamumuhay, yun lang at wala nang iba pa. Ang pagtigil na ito ay humantong sa isang sandali ng katahimikan at magkahalong titigan. Lumipat ang poko sa pag-uusap sa pagitan ni na 05, 06, at 032. Tinatanong ni 05 kung totoong winasak ni 02 at ng kanyang grupo ang kampo. Kinumpirma ni 06 ang tanong ni 05, at dinagdag pa niya na nabalitaan niyang tumakas din si Maddog mula sa pinangyarihan. Nagreact si 05 sa isang buntong hininga, at dinagdag pa ni 06 na may mga asasin na ngayon na aktibong naghahanap kay Maddog. Nagbigay ng opinyon si 032, sinasabing nakatakas si Maddog dahil sa swerte, ngunit naniniwala siyang sa huli ay mamamatay din si Maddog. Inilahad ni 06 ang tungkol sa sitwasyon ni Maddog na binabalikan ang mapanganib na mga desisyon na ginawa ni Mad mula pa noong panahon ng mga numbers hanggang ngayon. Ang obserbasyon ni 06 ay nagpapahiwatig ng isang kasaysayan ng mga mapusok na desisyon na kinasangkutan ni Mad na nagmumungkahi ng isang pattern ng pag-ugali na nagdulot sa kanya sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Binanggit din ni 06 ang nangyari pagkatapos ng pag-atake sa mga numbers at ang pagkasira ng kampo. Napunan niya na hindi na lamang mananahimik ang mga may sama ng loob kay Maddog, na nagpapahiwatig na marami siyang nakalabang tao sa paglipas ng panahon. Gayon Gayunpaman, nagdagdag si 06 na hindi basta-basta mamamatay si Maddog. Ang komentong ito ay kinikilala ang katatagan at kakayahan ni Maddog na mabuhay sa kabila ng mga pagsubok at sumang-ayon naman si 05 sa pagsusuring ito. Nagsisimula ang eksena sa isang flashback sa isang nakaraang sandali sa pagitan ni Yujin at Yuna. Si Yuna, na nagmumuni-muni, ay naalala ang panahon na siya ay nakikipag-usap kay Yujin. Ang pahayag na ito ay nagpapahiwatig ng kanyang kasiyahan at kaligayahan sa kasalukuyang estado ng kanyang buhay. Ipinaalala ng flashback ang isang sandali ng tahimik na koneksyon sa pagitan nila habang nagtitigan, at sinagot ito ni Yuijin nang ganun din siya na kinikilala ang isang pag-enjoy sa kanyang kasalukuyang buhay parehas ni Yuna. Bumabalik sa kasalukuyan, ipinapakita si Yuna na nasa estado ng pagkabigo, na nagmumuni-muni sa nakaraang pag-uusap. Siya ay nababagabag sa sarili, na napagtanto na hindi yon talaga ang nais niyang ipahayag kay Yuijin. Sa puntong ito, pumasok sa eksena si Shinje, at napansin ang pagkabigo ni Yuna. Si Yuna, na nabigla sa bigla ang pagtatanong ni J, ay nagulat. Hinarap ni Shin J si Yuna, na halatang naiirita, at tinatanong kung ano ang ginagawa ni Yuna. Si Yuna, na nabigla sa galit ni J, ay sumagot ng wala naman ngunit pagkatapos, inakusahan ni J si Yuna na bumibisita lang ito kung kailan niya gusto at nakakagulo sa kanyang trabaho. Sa pagtatangkang pagaanin ang sitwasyon, at may ngiti sa kanyang mukha, mabilis na humingi ng paumanhin si Yuna at binago ang usapan tungkol kay Yijin, tinatanong kung baka tapos na ito sa kanyang training at sabay umalis. Samantala pinanood lang ni Shinje si Yuna na umalis sa silid na may seryosong ekspresyon. Lipat ang eksena habang ginagampanan ni Yuijin ang kanyang tungkulin bilang bodyguard ni Shinje at magkasama sila sa loob ng isang sasakyan. Sa gitna ng kanyang profesional na responsibilidad, Nakatanggap si Eugene ng isang mensahe sa kanyang telepono ngunit nag aatubili siyang tingnan ito marahil dahil sa presensya ni Shinji o sa konteksto ng trabaho. Napansin ni Shinji ang pag-aalinlangan ni Eugene at binigyan siya ng pahintulot na tingnan ang mensahe at agad naman nagpahayag ng pasasalamat si Eugene. Ang mensahe sa telepono ni Yui Jin ay mula kay Dayun na nagpapaalala sa kanya na bumili ng mansanas sa grocery store dahil lagi niya itong nakakalimutan at gusto ito ng kanilang lolo. Ang reaksyon ni Yui Jin sa mensahe ay isang ngiti na nagpapahiwatig ng kanyang pagmamahal at pagunawa sa kahilingan ng kanyang kapatid. At biglang nagtanong si Shin kay Yui Jin tungkol sa kanyang personal na buhay, partikular kung mayroon bang espesyal na tao sa kanyang puso. Ang tanong ni Jie ay medyo hindi inaasahan, lalo na sa isang profesional na setting tulad nito, na nagulat hindi lamang si Yui Jin, kundi pati na rin ang iba pang mga bodyguard. Tila nagulat si Yui Jin sa tanong, at inulit niya lamang ito ng patanong din kay Shin Jie. Pinaliwanag ni Shin Jie ang kanyang tanong, binanggit ang iba't ibang posibilidad tulad ng isang taong gusto ni Yui Jin, kasintahan, o isang taong nais niyang ligawan. Ang pagkagulat ng iba pang mga bodyguard sa pagdinig sa usapang ito ay nagpapahiwatig na hindi karaniwan ang ganitong personal na pagtatanong sa kanilang linya ng trabaho, ginagawa nitong kapansin-pansin ang sandaling ito. Matapos ang maikling pag-iisip, malinaw na sinabi ni Yuijin na wala. At ang reaksyon ni Shinjae na tumahimik at tinitigan lamang si Yuijin. Samantala napansin ng team leader ang tuwiran at walang pag-aalinlangang sagot ni Yui Jin sa personal na tanong ni Shin Jie tungkol sa pagkakaroon ng espesyal na tao sa kanyang buhay. Pagkatapos, nagbigay si Shin Jie ng komento tungkol sa pagiging nasa tamang edad ni Yui Jin at iminungkahi na dapat siyang magkaroon ng kasintahan. Ipinapahiwatig ng komentong ito na naniniwala si Jie na normal o inaasahan para sa isang tulad ni Yui Jin na nasa kanyang edad ang magkaroon ng romantikong relasyon. Gayon Gayunpaman, matatag na tinanggihan ni Yui Jin ang suhestyon na ito. At nagpahayag si Shinjai ng pagkagulat at idiniin ang kanyang pananaw na masasayang ang kabataan ni Jin kung magpopokus lamang siya sa pag-aaral at trabaho sa kanyang murang edad. Tumugon si Yui Jin na hindi ito masasayang. Ipinapakita ng sagot na ito ang kanyang kasiyahan sa kanyang kasalukuyang pokos sa pag-aaral at trabaho, at ang paniniwala na hindi ito pag-aksaya ng kanyang kabataan. Si Shin Jae, na mukhang frustrado o hindi nasisiyahan sa pananaw ni Wei ay sumambit ng di kaaya-ayang salita sa kanyang isip habang nakasimangot. Samantala nagpakita naman si Yui Jin ng seryosong tono, na agad nakakuha ng pansin ni Shin Jae, na halatang nagulat at naghihintay sa susunod na sasabihin ni Yui Jin. Habang inaalala ni Yui Jin ang kanyang mga nakaraang karanasan, lalo na ang isang sandali kung saan siya ay nasa gitna ng digmaan, nagpahayag siya ng isang malalim at mapagnilay-nilay na sa loobin na hindi niya alam na kung may karapatan ba siya talaga na magkagusto sa iba. Ipinapakita ng pahayag na ito ang panloob na iniisip ni Yuijin at ang bigat ng kanyang mga nakaraang karanasan. Ito ay nagmumungkahi na pakiramdam niya ang kanyang pagkaranas sa marahas o traumatic na mga pangyayari ay maaaring nag-alis sa kanya ng normalidad ng pagkakaroon ng romantikong damdamin o relasyon. Parehong nagulat si Nashinjae at ang team leader sa tapat at malungkot na pag-amin ni Yuijin dito. Lipat ang eksena, ipinakita si na Yuijin at Dayon sa isang supermarket, bumibili ng mansanas para sa kanilang lolo. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa paglalakad ni na Jin at Dayon pauwi mula sa supermarket. Sa kanilang paglalakad, binanggit ni Dayon ang tungkol sa kanilang kaibigang si Jae Hyung. Nabanggit niya na may plano si Jae Hyung na gumawa ng isang hideout at balak niyang anyayahan sila kapag ito ay tapos na. Tinanong ni Dayon si Yui Jin kung mayroon siyang narinig tungkol sa hideout na ito. At habang sinagot ni Yui Jin na wala siyang alam, nakangiting komento naman ni Dayon sa hindi pagpapaalam ni Jae Hyung kay Yui Jin tungkol dito. Sa buong pag-uusap na ito, nakangiti lamang si Yui Jin habang tinitingnan at nakikinig kay Dayun. Ang kaswal at masayang pag-uusap ni na Yui Jin at Dayun ay biglang napalitan ng tensyon. Habang sila ay naglalakad pa uwi, matapos bumili ng mansanas para sa kanilang lolo, napansin ni Yui Jin ang isang tao sa sulok na tumitingin sa kanila. Lalong lumalim ang pagkagulat ni Yui Jin nang ma-realize niyang ang taong tumitingin sa kanila ay si Zero Two. At sa sandaling ito, patuloy na tinatawag ni Dayon si Yui Jin, ngunit hindi niya napapansin dahil sa kanyang focus kay Zero Two. Nagulat at nag si Dayon nang mapansin ang pagbabago sa kilos ni Yui Jin. Ang kanyang reaksyon ay nagpapahiwatig na nakakaramdam siya ng kung ano ang mali, ngunit hindi niya maintindihan ang sitwasyon. Biglang inutusan ni Yui Jin si Dayon na umuwi muna mag-isa, na nagpapahiwatig ng pagkabahala at pagmamadali. Nagulat si Dayon sa biglaang pagbabago ng asal ni Yui Jin at nagtanong. Si Yui Jin, na nag-aalala at hindi inaalis ang kanyang tingin kay Zero Two, ay nagbigay diin sa pangangailangan na umalis agad si Dayon. Si Dayon, na halatang nagulat sa sitwasyon, ay sumang-ayon na lamang na umalis, nakatingin kay Yui Jin, habang papaalis at nagsabing tatawagan niya ito mamaya. At sa isang tensyonado at dramatikong sandali, habang si at Zero ay naglalakad sa magkabilang gilid ng kalye, na ang kanilang pansin ay matatag na nakatutok sa isa't isa. At habang pareho nilang narating ang pedestrian lane sa magkabilang dulo, at naghihintay para sa stop signal na mago signal, nadaragdagan ang suspense sa kanilang pagtatagpo. Samantala pagkatapos magbago ang signal sa go, pareho silang nagsimulang maglakad, hanggang sa magtagpo sila sa gitna ng pedestrian lane. Kung saan sila direktang nagkonfrontasyon at nagtitigang mabuti sa isa't isa. Sinimula ni Zero Two ang usapan sa pamamagitan ng pagkomento sa kasalukuyang buhay ni Yui Jin. Napansin niya na tila nag enjoy si Yui Jin sa isang masayang buhay, at nabanggit na sa kanilang huling pagkikita, akala niya ibang tao si Yui Jin dahil sa kanyang itsura. Subalit, napuna ni Zero Two na tila bumalik na si Yui Jin sa dati niyang sarili. Pagkatapos, nag-isip si Zero Two kung ang pagbabago ba ni Yui Jin ay dahil ba sa babae na kasama niya, binabanggit ni Zero Two na maaaring kasintahan o pamilya niya ito. Si Yui Jin, na may seryosong mukha, ay diretsahang hinamon ang mga komento ni Zero Two. Tinanong niya si Zero Two kung bakit ito pumunta roon para lang magsalita ng walang kabuluhan. Samantala sumulpot bigla si Chief mula sa likod ni Yui Jin, at tinanong ng Chief si Yui Jin na bakit pa rin ito nakahinto sa gitna at hindi pa rin umaalis. Ang tahimik na tugon ni Yui Jin, na tinitigan lang ang Chief, ay napansin ng chief ang itsura ni Yuijin, nag-isip siya, na kung ano meron sa tingin na yon kay Yuijin na hindi pa niya ito nakikita. At nang mapansin naman ng chief ang tao sa harap ni Yuijin sa gitna ng pedestrian lane, nagulat din siya, at napaisip sa dikilalang tao na kaparehas ng tingin ni Yuijin sa kanya. Si Yuijin, na nagnanais na ilipat ang konfrontasyon sa mas pribadong lugar at posibleng mas kontroladong kapaligiran, Agad na iminungkahi kay Zero Two na lumipat sila ng lokasyon, na agad naman ang pagsangayon ni Zero Sa eksena na ito, sina Zero at Yui Jin ay nasa isang mas pribadong lugar kung saan sila makakapag-usap ng walang abala. Tensyonado ang kapaligiran habang sinimulan ni Zero ang pag-uusap sa pamamagitan ng pagkomento sa kasalukuyang buhay ni Yui Jin. Napansin niya na tila maayos ang pamumuhay ni Yuijin, kasama ang babaeng kasama nito, ang lalaking nandoon kanina. Ipinapahiwatig ni Zero Two na si Yuijin ay namumuhay ng normal, tila nakalimutan na ang kanyang nakaraan. Direktang tinanong ni Yuijin si Zero Two kung paano siya natagpuan. Pinag-isipan ni Yuijin ang posibleng paraan kung paano nalaman ni Zero Two ang kanyang kinaroroonan. Nagtataka siya kung nalaman ito ni 02 sa pamamagitan ni 06 o 05, ngunit agad niya itong itinanggi, naniniwala na hindi sila magsasalita kahit pa sila ay pahirapan. Pagkatapos ay naisip ni Yuijin kung si 032 ba ang nagbigay ng impormasyon. Sinagot ni 02 ang tahimik na tanong ni Yuijin kung paano siya natagpuan. Ibinunyag ni Zero tu na naintindihan niya ang mga salitang koreano na paminsan-minsang binibigkas ni Yui Jin noong una siyang dumating sa kampo. Ang pagkilala ni Zero Two sa wika ni Yui Jin ay naging mahalagang pahiwatig para sa kanya. Ipinaliwanag niya na nang malaman niyang naibalik ni Yui Jin ang kanyang mga alaala, inisip niya na babalik si Yui Jin sa dati niyang buhay imbes na magtago lamang. Gamit ang palagay na ito bilang panimulang punto, Sinimulan ni Zero Two ang paghahanap kay Yui Jin sa Korea matapos niyang marinig na buhay pa si Yui Jin. Tahimik na nakikinig si Yui Jin kay Zero Two, inaabsorb ang paliwanag kung paano siya natunton. Nagbago ang usapan ng direktang tanungin ni Yui Jin si Zero tu tungkol sa dahilan ng pagpunta nito sa kanya. Inilahad ni Zero Two ang kanyang layunin sa paghahanap kay Yui Jin na sinasabi niyang pumunta siya upang puksain ang trader na tinutukoy si Yui Jin gamit ang kanyang sariling mga kamay. Ipinapakita ng deklarasyon ni 02 ang malalim na pakiramdam ng pagtataksil, ang pagtalima sa isang code of conduct sa loob ng kanilang organisasyon. Kinikilala niya na iniwan na siya ni Eugene, ngunit para kay 02, ang mga patakaran ng organisasyon at ang aktong personal na paghihiganti ay lubos na mahalaga. Samantala tahimik na nakikinig si Eugene kay 02, inaabsorb ang bigat ng kanyang mga salita at sa isang simbolikong kilos ng pagpasimula, hinagis ni Sero ang isang kutsilyo kay Yui Jin, na agad naman niyang nasalo ito. Pagkatapos, idineklara ni Sero na kanyang layuning personal na kitilin ang buhay ni Yui Jin bilang parusa sa kanyang pagtataksil. At agad sinugod ni Sero si Yui Jin, at sila ay nagumpisang maglaban gamit ang mga kutsilyo. Sa panahon ng sagupaan, nakakatanggap si Yui Jin ng ilang mababaw na sugat mula sa bawat atake ng kutsilyo ni Sero sa isang punto, nagawang harangin ni Yui Jin ang isang atak mula kay Zero Two, ngunit agad siyang sinipa ni Zero Two sa Chan na nagdulot sa kanya na mapaatras. Pagkatapos, hinamon ni Zero Two si Yui Jin. Sinabi ni Zero Two na kung ang tanging layunin niya ay patayin si Yui Jin, mas pipiliin niyang punteriyahin ang mga taong malapit sa kanya. Nagbanta pa si Zero Two na papatayin niya ang lahat ng malapit kay Yui Jin, simula sa babaeng nabanggit kanina, kung patuloy na magpipigil si Yui Jin. Ang bantang ito ay tumama sa kanyang kalooban, at nagalit si Yui Jin. Agad, si Yui Jin ay naglunsad ng sunod-sunod na paghiwa na atake, na nagtapos sa direktang suntok sa mukha ni Zero Two. Ngunit hindi agad susuko si Zero Two at kumontra sa pamamagitan ng pagsipa kay Yui Jin at paghawak sa kanyang kamay upang makalamang. Subalit, nang handa na sana si Zero Two na hiwain ang kamay ni Yui Jin, mabilis na nakaganti si Yui Jin sa pamamagitan ng pagsuntok sa mukha ni Zero Two. Sa kanilang patuloy na pag-aagawan ng kontrol, nagawa ni Yui Jin na ibaluktot ang kamay ni Zero Two, na nagpapawala ng hawak nitong kutsilyo. Subalit, hindi nagpatinag si Zero Two at gumanti ng headbutt, na nagdulot sa kanilang pagbagsak sa lupa. At habang sila ay nasa lupa, sinamantala ni Yui Jin ang pagkakataon upang hawakan ang kamay ni Zero Two at maglunsad ng malakas na sipa sa mukha ni Zero Two, na nagdulot ng kanilang paghiwalay sa isa't isa. Hinaharap ni Zero si Yui Jin na may halo ng galit at desperasyon. Sinigawan niya si Yui Jin, inaakusahan siya sa pagiging responsable sa pagkamatay ng ibang mga numbers na humabol sa kanya. Binigyang diin ni Zero Two na kahit pa sila'y mga bastardo, nakaligtas ang mga ito sa parehong impyernong sitwasyon tulad ni Yui Jin at nasa ilalim ng kanyang pamumuno. Tinatanong niya si Yui Jin tungkol sa kanyang mga aksyon, hindi makapaniwala kung bakit silang lahat ay patay kung hindi siya ang pumatay sa kanila. Ipinapakita ng sandaling ito ang salungatan ni 02 sa pagitan ng kanyang katapatan sa grupo, ang kanyang damdamin sa inaakala niyang pagtataksil ni Yui Jin. Si Yui Jin, pagod mula sa laban, ay nakikinig lamang kay 02 ng nang walang agarang tugon. At lumipat ang eksena sa isang flashback ng pag-uusap ni Yui Jin kay 05. Five na nagtatanong kay Yui Jin kung sino pala ang gumawa, na nagpapahiwatig na kahit si 05 ay nalilito rin sa mga nangyari sa iba pang numbers. Na ang tugon ni Yui Jin sa tanong ni 05, ay hindi na ito mahalaga, at ang sumunod na pagkalito ni 05, ay nagpapahiwatig ng mas malalim at posibleng hindi pa nalulutas na issue. Inamin ni Yui Jin na siya ang dahilan ng pagkawala ng attack force. Sinabi niya na kung wala siya, hindi sana namatay ang mga ito, na parang siya na rin ang pumatay sa kanila. Ipinapakita ng kanyang pag-amin ang bigat ng kanyang konsensya, at ang kanyang pagkilala sa responsibilidad sa mga nangyari. Bumalik sa kasalukuyang panahon, at agad kinuha ni Zero Two ang kanyang baril at itinutok ito kay Eugene. Sinabi ni Zero Two na gusto niyang tapusin na ang lahat, ipinapahayag ang kanyang pagkainis na naroon siya kasama si Eugene, na tinuturing niyang isang traidor. Si Eugene, na may malungkot na mukha, ay humiling ng isang pabor kay Zero Two. Ang paghiling ni Yuiji ng pabor, sa gitna ng ganitong matinding sitwasyon, ay nagpapakita ng kanyang desperasyon o posibleng isang huling pagtatangka na mabago ang sitwasyon. Nagulat si Zero Two sa hiling ni Yuiji na humingi ng pabor. Nagpapahiwatig ng kanyang pagkakuryosidad at posibleng pag-aalinlangan sa mga motibo ni Yuiji. Si Yuiji, na may seryosong mukha, ay humiling kay Zero Two, patayin siya, ngunit huwag galawin ang mga taong malapit sa kanya. Nagulat si Zero Tuo sa kahilingan ni Yui Jin. Ang reaksyon ni Zero Tuo ay nagpapakita ng kanyang pagtataka sa hindi inaasahang hiling ni Yui Jin. Ipinapakita rin nito ang pag-aalinlangan ni Zero Two sa biglaang pagbabago ng tono ni Yui Jin mula sa pakikipaglaban patungo sa paghiling para sa kaligtasan ng iba. Ibinunyag ni Yui Jin na ang babae na nakita ni Zero Tuo ay bahagi ng kanyang pamilya na muling nakasama niya matapos ang sampung taon. Binanggit niya rin na katulad ng babaeng yun si 02 silang lahat ng numbers, ay isang pamilya. Samantala bigla ang may naganap na hindi inaasahang pagbabago sa eksena ng may sumugod kay 02 na naging sanhinang pagbagsak nila sa lupa, at ang taong ito ay ang chief. Si chief habang pinipigilan si 02 ay ibinunyag niya na may pakiramdam siyang may mali, kaya't napunta siya sa lugar. Ngunit habang sila ay parehong nasa lupa, nagawang suntukin ni 02 si chief sa mukha. Subalit, hindi nagpatinag si chief sa atake. At mabilis na inalis ang baril sa kamay ni 02. At ang reaksyon ng chief sa pagkakatuklas ng baril ay nagpapakita ng kanyang pagkagulat at pag-aalala sa presensya ng ganitong sandata sa isang bansa kung saan mahigpit ang kontrol sa mga baril. Nang handa na sanang suntukin ni chief si 02, nagawang harangin ito ni 02 sa pamamagitan ng paghawak sa kamao ni chief at paggawa ng distansya gamit ang sipa. Matapos ang maikling pagtitig kay ijin nagpasya si Zero na tumakas mula sa lugar, at tumatakbo palayo. Si Chief, habang hinahawakan ang kanyang panga na posibleng nasaktan mula sa suntok ni Zero Two, ay lumapit kay Yijin para magtanong. Nag-aalala, tinanong niya si Yijin kung ayos lang ba ito at sino nga ba ang lalaking nakipaglaban sa kanya. At sa maikling sagot, tinukoy ni Yijin si Zero bilang isang kasamahan at ang reaksyon ni Chief, na nagulat sa pag-amin ni Eugene, ay nagpapakita ng kanyang pagkabigla sa pagkakakilanlan ni Zero Two. Sa eksena na ito, si Chief ay nag-iisip tungkol kay Eugene at ang kamakailang paghaharap nila. Habang nagmumuni-muni, napagtanto ni Chief na iba ang buhay na tinahak ni Eugene kaysa sa inaasahan niya at ang pagkaalam na ang taong may hawak ng baril ay dating kasamahan ni Yuijin ay nagdulot sa kanya ng pagkalito at pag-aalala. Inaalala rin ni Chief ang oras ng subukan niyang kausapin si Yuijin bago ito umalis sa pinangyarihan ng insidente, kung okay lang ba ito. Tumugon si Yuijin ng ayos lang siya at agad naman itong nagpasalamat sa Chief. At agad naman kinilala ng Chief ang pasasalamat ni Yuijin, samantala patuloy lang si Yuijin sa paglalakad papalayo. At sa kasalukuyang eksena, makikita si Chief na umiinom ng alak habang nag-iisip. Iniisip niya na si Yui Jin ay isa lamang high school student na mahal ang kanyang pamilya. At ang eksena ay lumipat kay Dayon, nagising pa at naghihintay kay Yui Jin sa kanyang kwarto. Nang marinig niyang dumating si Yui Jin, agad siyang lumabas para tingnan ito. Nagulat si Dayon sa hitsura ni Yui Jin dahil sa mga sugat at dugo sa kanyang uniforme na nagpapahiwatig ng isang hindi magandang nangyari. Si Yui Jin, hindi malaman kung paano ipaliwanag ang lahat, ay nagaalinlangan na sumagot agad kay Dayon. Si Yui Jin na sumagot ng tapat kay Dayon, na nakipaglaban siya sa isang kaibigan, na pinipilit niyang gawing mas normal ang sitwasyon, ay malinaw na mas naging seryoso kaysa sa kanyang inilalarawan. Nagpahayag si Dayon ng pag-aalala sa kalagayan ni Yui Jin sa kanyang tanong. Samantala nagising naman ang lolo ni Yui Jin, na nasa loob ng kanyang kwarto, at tinanong kung nakauwi na ba si Yui Jin. Agad naman inirekomenda ni Dayon kay Yui Jin na pumasok agad sa kanyang kwarto upang hindi makita ng kanyang lolo ang kanyang mga sugat at baka mag-alala ito. Samantala habang nasa loob na ng kanyang kwarto si Yui Jin, naririnig niya ang pag-uusap ni na Dayon at ng kanyang lolo. Naipinapaliwanag ni Dayon sa kanyang lolo na pumasok na ng kwarto si Yui Jin, at hindi na kailangan pa nitong lumabas. At habang nasa loob naman ng kanyang kwarto si Yui Jin, at nakikinig sa pag-uusap ni Nadayon at ng kanyang lolo sa labas, hindi niya maalis sa kanyang isipan ang mukha ni Zero Two. Lipat ang eksena kay Zero Two habang siya ay naglalakad at naalala din ito ang sinabi sa kanya ni Yui Jin kanina habang humihingi ito ng pabor sa kanya, sila din ay pamilya ko, katulad niyong mga numbers. Bigla namang lumitaw si Zero Four na naghihintay kay Zero Two nagtatanong kung saan ito nagpunta. At nang tanungin ni Zero Two tungkol kay Mad Dog, sinabi ni Zero Four na wala ito sa bansang ito, at kinumpirma na nakapagtago na ito ng tuluyan. Tinalakay din ni Zero Four ang susunod nilang mga hakbang, na nagtatanong kung ano ang gagawin nila kay Zero One, at sa iba pang mga kasamahan, na dapat din nilang hanapin. Si Zero Two ay sandaling natahimik pagkatapos iminungkahing asikasuhin muna nila si Mad Dog. Sumang-ayon naman agad si Zero Four sa kanyang plano. Lipat ang eksena kay Sukjo at Yui Jin sa locker room ng SW facility. Tinanong ni Sukjo si Yui Jin kung pupunta ba siya para makipagkita sa iba pang mga kasamahan ngayong araw na binanggit na si Jae Hyung ay lumikha ng isang hideout at inimbitahan silang dumalo pagkatapos ng kanilang trabaho. Si Yuijin, na tahimik at tila nag-iisip, ay biglang naalala ang sinabi ni Sukjo tungkol sa paanyaya ni Jae Hyung. Napansin ni Sukjo ang hindi pangkaraniwang kilos ni Yui Jin, at nagtanong kung may nangyari ba. Binanggit na tila nawawala si Yui Jin sa sarili pareho sa eskwelahan at sa panahon ng kanilang pagsasanay. Sinabi ni Yui Jin kay Sukjo na may iniisip lang siya. Tinukoy ni Sukjo na tila lahat sila, kasama na si Yung Chan, ay may kanya-kanyang iniisip. Binanggit niya na sila ni Yui Jin ay tila exception dahil papasok sila sa SW Security Team. Nagulat si Yui Jin sa sinabi ni Sukjo, na nagpapakita ng kanyang pagtataka, o posibleng hindi niya inaasahang pagkakabilang sa SW security team. Tugon ni Sukjo, tinatanong si Yui Jin sa reaksyon na ginawa nito, na kung hindi ba sasali si Yui Jin sa kanila, na kung saan ay inaasahan na ito ng lahat na sasali si Yui Jin sa security team ng SW, at kung malalaman ito ng mga seniors nila, ay maari itong magdulot ng pag-aalala sa kanila. Palitang eksena, si Sukjo at Yuijin ay naghahanap na sa hideout na binabangit ni Jae sa kanilang nakaraan na napag-usapan. Nakarating sila sa isang lugar na itinuro ng kanilang mapa, ngunit hindi sila sigurado kung tama ba ito. Samantala bigla naman nilang nakita si Yong nakakarating lang din galing sa kanyang extra class. At kahit may pag-aalinlangan, iminungkahi ni Sukjo na pumasok sila para malaman kung tama ba ang kanilang napuntahan. Sa loob ng hideout ni Jaehyung, si Nayong Chan, Yui Jin, at Suk -ju ay namangha sa kanilang nakita. Sinalubong sila ni Yuna, na nandoon na at naghihintay. Nagulat din sila nang biglang lumitaw si Jaehyung, na tila inaasahan ang kanilang pagdating. Habang kumukuha ng pagkain, sinabi ni Hyuk Jin na pwede silang umupo kahit saan. Ipinagmalaki ni Jaehyung ang mga bagong computers na kanyang binili, sinabing hindi na nila kailangang pumunta sa computer shop at sa halip sila na lang ang mag ng inumin at merienda paminsan-minsan. Habang nangyayari ito, napansin naman ni Yue ang isang punching bag sa isang sulok na nakapagdagdag sa kanyang pagkamangha. Samantala, napansin ni Yong Chan ang isang modernong mechanical keyboard at sinabing ito'y pinakabago. Tinawag siya ni Jae at sinabing umupo sa isang partikular na upuan, ipinahiwatig na ito'y eksklusibo para kay Yong Chan. Nagtaka si Yong Chan sa sinabi ni Jae -yung. Pinaliwanag ni Jaehyung na inihanda niya ang lugar na yon para sa streaming, kasama ang isang screen na maaaring ilabas mula sa likod. At nagulat si Yung sa revelasyong ito. Si Jaehyung ay nagsabi kay Yung Chan na subukan niyang maging isang gaming YouTuber gamit ang setup na inihanda niya. Nagulat si Yuna nang malaman na gusto ni Yung maging gaming YouTuber. Sinabi ni Hyuk Jin na naalala niyang nabanggit ito ni Yung noon. Tinanong ni Hyuk Jin kung bakit ginawa ni Jaehyong ang setup para lang kay Yong Chan. Pinaliwanag ni Jaehyong na hindi naman ito mahal dahil pang-beginner lang ang equipment, ngunit maganda na rin ito para sa pagsisimula. Samantala, iniisip ni Yong Chan na nabanggit niya lang ito dati ng pabiro. Nagpasalamat si Yong Chan kay Jaehyong ngunit binanggit niyang hindi siya nasa tamang sitwasyon para maging gaming YouTuber. Gumiti si Jaehyong at sinabing walang problema at maaari niyang subukan ito kapag may oras siya. Hinihikayat kaya niya si Yung Chan na subukan kahit isang beses dahil ito ang gusto niyang gawin. Sinabi pa ni Jaehyong na kung magsisimula si Yung Chan, siya ang magiging unang subscriber nito. Nagulat si Yung Chan sa sinabi ni Jaehyong. Dagdag pa, ngumiti si Yuna at sinabing siya rin ay magiging subscriber ni Yung Chan. Samantala, sinabi ni Sukjo kay Jaehyong na maganda sana kung may sports drinks sa susunod. Sumagot si Jaehyong na bibili siya kung maalala niya. Humingi naman si Yuna ng Coke Zero at si Yui Jin ng Triangle Kimbap. Biglang sumigaw si Jaehyung na tumahimik ang lahat na nagdulot ng tawanan sa grupo. Sa gitna nito, malungkot si Yongchan at tila may iniisip. Bigla siyang humingi ng paumanhin at nagpaalam na alis na. Nagulat ang lahat habang pinapanood si Yongchan na umaalis sa kwarto. Sa eskwelahan, napansin ni Yuna na hindi pa dumating si Yongchan kahit malapit nang matapos ang lunch break. Nagtaka si Jaehyong kung may nangyari ba. Sinabi ni Hyukjin na mukhang malungkot o balisa si Yongchan nitong mga nakaraang araw. Habang nag-aalala, tiningnan ni Jaehyong ang kanilang lumang mga usapan. Sa ibang lugar, makikita si Yongchan kasama ang kanyang ina. Inaabutan niya ito ng mainit na honey water. Agad naman nagpasalamat ito sa mainit na honey water na binigay ni Yong Chan at tinanong kung bakit hindi siya pumapasok sa eskwela. Sinabi ni Yong Chan na nag-aalala siya dahil mataas ang lagnat ng kanyang ina. Binanggit din niya na ito ang unang pagkakataon na isinara ng kanyang ina ang kanilang tindahan dahil sa pagkakasakit, dahil kahit anong sakit, palaging bukas ang tindahan nila. Tumugo ng ina ni Yong Chan na tila nga siya ay tumatanda na at hindi nakagaya ng dati ang kanyang katawan. Nag-aalala si Yung Chan para sa kanyang ina, sinasabing nagtrabaho ito ng husto para palakihin siyang mag-isa. Nagulat ang ina ni Yung Chan sa sinabi niya. At sa nakakatawang ekspresyon pinaalalahanan pa din siya ng kanyang ina na kahit hindi siya pumapasok sa regular na eskwela, dapat pa rin siyang pumunta sa cram school. Sumagot si Yung Chan ng okay. Tinanong ng ina kung maayos ba ang pag-aaral ni Yung Chan. At sumagot si Yong Chan na ginagawa niya ang kanyang makakaya ngunit hindi ito gaanong maganda ang resulta. Sinabi ng ina ni Yong Chan na mag-aral siyang mabuti at huwag mag-alala sa mga bayarin sa universidad, dahil kayang kaya niyang sagutin ito. Tahimik na sumang-ayon si Yong Chan. Pagkatapos sa eskolahan, iniisip ni Yong Chan ang tungkol sa kanyang hinaharap. Nagtataka siya kung sapat ba ang pagpasok sa universidad dahil patuloy lang ang pagdaan ng panahon at tataas lang ang mga bayarin. Nag-aalala siya kung magiging matagumpay ba siya pagkatapos makagraduate. Iniisip niya na mas mabuti pang magtrabaho agad. Habang iniisip ito, naalala niya ang kanyang mga kaibigan na tila may malinaw ng plano para sa kanilang kinabukasan, at nararamdaman niyang inggit siya sa kanila. Samantala, habang naglalakad sa kalsada, naisip ni Yung Chan na magpadala ng mensahe sa kanyang mga kaibigan, ngunit nakalimutan niya ito. Sa pag-type niya ng mensahe bilang tugon, aksidente niyang nabangga ang isang hindi kilalang tao. Nasaktan si Yung Chan at galit na sinabi ng hindi kilalang lalaki na dapat mag-ingat si Yung Chan sa paglalakad. Tumugon si Yung Chan na huminto naman siya at hindi nga siya naglalakad. Tinanong ng lalaki si Yung Chan kung ano ang tinitingnan niya sa paraang bastos at galit. Humingi ng paumanhin si Yung Chan sa hindi kilalang lalaki na nabangga niya. Ang mga kaibigan ng lalaki, nakangiti, sinabihan itong tigilan na dahil mukhang takot si Yung Chan. Sinabi ng hindi kilalang lalaki na hindi mukhang humihingi ng paumanhin si Yong Chan dahil sa ekspresyon ng mukha niya. Habang nangyayari ito, nakatingin lang ang mga tao sa paligid nila. At biglang dumating sina Jaehyung, Hyukjin, at Yui Jin Nagtanong si Jaehyung kung ano ang nangyayari kay Yong Chan na nagulat naman sa pagdating nila. Nagtataka si Yong Chan kung bakit naroon ang kanyang mga kaibigan. At agad hinarap ni Jaehyung ang hindi kilalang lalaki na nagalit kay Yong Chan at sinadya niyang banggain ito. Nagulat at natakot ang lalaki sa nakakatakot na ekspresyon ni Jaehyung, kaya agad itong umalis. Pagkatapos, hinarap ni Jaehyung si Yongchan, na may parehong nakakatakot na mukha, sinasabing alam niyang hindi dapat si Yongchan iwanang mag-isa. Si Hyukjin, na may nakakatakot ding ekspresyon, tinanong si Yongchan kung bakit hindi siya sumagot sa kanilang mga mensahe. Paliwanag ni Yongchan, humingi siya ng paumanhin dahil wala siya sa sarili at sasagot na sana siya. Si Yui Jin naman ay tahimik lang na nakikinig sa likod nila. Nabanggit ni Hyuk Jin kay Yong Chan na alam niyang may sakit ang ina nito. Nagulat si Yong Chan at tinanong kung paano nila nalaman. Sinabi ni Hyuk Jin na dumaan sila sa tindahan ng ina ni Yong Chan. Nagulat si Yong Chan at sinabing sarado dapat ang tindahan ngayon, ngunit sinabi ni Hyuk Jin na bukas ito. Nagtaka si Yung Chan sa balitang ito. Pagkatapos, tinanong ni Jaehyung si Yongchan kung umalis ba siya kahapon dahil sa pagiging mapanghimasok ni Jaehyung at sa pagsasabi nitong subukan Yongchan ang isang bagay. Naguluhan si Yongchan sa tanong ni Jaehyung. At naalala naman agad ni Yongchan ang sinabi ni Jaehyung sa kanilang hideout noon na huwag mag-alala at subukan ito kapag may oras siya at mas mabuti na subukan kahit isang beses. Bumalik sa kasalukuyang oras, humingi ng paumanhin si Jae Hyung kay Yong at sinabing hindi niya intensyong maging mapanghimaso. Sinabi niyang nais niya lamang gamitin ni Yong ang mga bagay ng maluwag sa loob. Inamin ni Yong na hindi dahil doon kung bakit siya umalis at sinabing talagang nagpapasalamat siya. Nagulat si Jae sa sagot ni Yong Chan. Inamin ni Yong sa kanyang mga kaibigan, na hindi niya inaasahan na gagawin nila ang ganung bagay para sa kanya. Sinabi niyang hindi siya nasa tamang sitwasyon para tanggapin ito at nadama niya ang inggit sa kanila. Hindi niya alam kung bakit, ngunit hindi niya kinaya at umalis na lang siya. Ipinaliwanag ni Yong Chan na nais niyang maghanap ng trabaho upang makatulong sa kanyang ina. Nag-aalangan siya kung magiging maayos ba ang buhay niya bilang isang streamer, lalo na't introvert siya, magaling lang sa paglalaro. Dagdag pa niya, bumaba ang kanyang mga grado kamakailan, kaya magulo ang kanyang damdamin. Nagpasalamat siya kay Jaehyung sa pag-aalala, ngunit nagpakita rin siya ng pagkakasala na pakiramdam dahil sa ginawa ni Jaehyung para sa kanya. Samantala, si Nayui Jin, Hyuk Jin, at Jaehyung ay tahimik lang at nagulat habang nakikinig sa sinasabi ni Yong -chan. Nagpakita ng ngiti si Jaehyung at sinabing okay lang kahit hindi ito ang inaasahan niya. Biniro ni Hyuk Jin si Jaehyung na nag-alala ito matapos umalis si Yong -chan. Gumanti si Jaehyung nang tumahimik ka, at nagpapakita ng nakakatawang mukha. Sinabi ni Hyukjin na tinanong ni Jaehyung sila ng ilang beses kung may nagawa ba siyang mali. Muli, pabirong sinabi ni Jaehyung na tumahimik si Hyukjin habang nagpapakita ng nakakatawang ekspresyon. Samantala, nakangiti lang si Yui Jin habang pinapanood ang nakakatuwang usapan ng kanyang mga kaibigan. Samantala sa bahay ni Yongchan, binanggit ng kanyang ina na dumaan ang kanyang mga kaibigan sa kanilang tindahan kanina. Nagtaka si Yung Chan kung bakit binuksan ng kanyang ina ang tindahan kahit dapat ay nagpapahinga ito. Ipinaliwanag ng ina na sandali lang niya itong binuksan. Binanggit din niya nagwapo ang dalawang lalaki, at maganda ang babae sa grupo ni Yung Chan, at inakala niyang mga artista ang mga ito. Naisip ni Yung Chan habang binabanggit ng kanyang ina ang tungkol sa pagbisita, at inisip ni Yung Chan na marahil si Naijin, Seokju, si at Yuna ang bumisita sa kanilang tindahan. Tinanong ng ina ni Yong Chan kung totoong magaling siya sa gaming, na parang maari siyang maging pro-gamer, na ikinagulat ni Yong Chan. Naalala ng ina ang sinabi ni Yuna nang bumisita ito, sinabi ni Yuna na may kumpanya ng pro-gaming na nagsabi kay Yong Chan na sumubok sa isang pagsubok o test. Nagtataka ang ina kung bakit hindi sinabi ni Yong Chan na may gusto siyang gawin, na nagpapahiwatig na maaaring ito'y tungkol sa pagiging pro-gamer. Nagtataka si Yung Chan sa tanong ng kanyang ina. Nag-alala ang ina kung hindi ito sinabi ni Yong Chan dahil iniisip niya ang kanyang ina. Nag-aalala si Yong Chan habang kinakausap ang kanyang ina, binanggit niyang nagtrabaho ito ng husto para palakihin siya mag-isa, kaya nag-aalangan siya na sundin ang kanyang gusto. Tumugo ng ina ni Yong Chan habang hinahaplos ang kanyang ulo, sinasabing mabait ang kanyang anak. Sinabi niya na kung may gusto si Yong Chan na gawin, dapat niyang subukan ito dahil habang tumatanda, nagiging mas mahirap na subukan ang mga bagay. Tinanong ni Yung Chan kung paano magagawa ng isang tao ang lahat ng gusto niya, at binanggit na kahit ang kanyang ina, ay may gusto rin na hindi niya nagawa. Nagulat ang ina ni Yung Chan at sinabing ginagawa na niya ang gusto niya. Nagtaka si Yung Chan at tinanong kung ang pagpapatakbo ng snack bar ang gusto talaga ng kanyang ina, kahit hindi ito makapagpahinga kapag may sakit. Ngumiti ang ina at sinabing hindi ang snack bar ang kanyang pangarap, kundi ang maalagaan at mapalaki si Yung Chan ng maayos dagdag pa niya, gusto niyang makita si Yung Chan na ginagawa ang gusto niya. Hinihikayat niya si Yung Chan na subukan ang gusto niyang gawin. Sa eksena, nagpapaalam na Xina Dayon at Yuihin sa kanilang mga kaibigan, dahil uuwi na sila mula sa kanilang hideout. Ngumingiti si Jaehyung habang sinasabing iingatan niya ang pwesto ni Dayon. Ngumiti rin si Yuna at sinabing magingat sila. Tumugon si Dayon na oo oh habang nakangiti. Samantala, si Yuijin naman ay ngumingiti lang bago sila umalis kasama ni Dayon. Pagkatapos umalis ni na Yuijin at Dayon, nag-usap si Nayong Chan, Jaehyung, Hyukjin, Yuna, at Sukjo tungkol kay Ijin. Nagulat si Yung Chan na hindi balak ni Ijin na mapasama pa sa security team ng SW, at pareho rin ang reaksyon ni na Jaehyung at Hyukjin. Sinabi ni Yuna na hindi man lang daw isinaalang-alang ni Ijin na sumali sa simula pa lang. Idinagdag ni Sukjo na dahil dito, nagulat din ang mga seniors. Akala niya sasali si Ijin, dahil sa oras na ginugol nila sa pagsasanay at pagtutulungan. Para kay Sukjo, nakakagulat din ito at hindi inaasahan na hindi man lang ito pinagisipan isipan ni Jin. At habang naglalakad sa kalsada, tinanong ni Dayon si Yui Jin kung totoo bang hindi pa niya napagdesisyonan kung sasali ba siya sa SW security team. Sinagot ni Yui Jin na oo, hindi pa siya nakakapagdesisyon. Binanggit ni Dayon na kailangan ng magdesisyon ni Yuijin tungkol sa kanyang hinaharap na karera. Habang nakikinig, ngumiti lang si Yuijin kay Dayon. Samantala, bigla naman naalala ni Yuijin ang isang pangyayari noong siya ay nasa training camp. May kasamahan siyang nagreklamo na dalawang tao ang namatay sa araw na iyon dahil sa training. Nagtatanong ito kung may kahulugan pa ba ang kanilang ginagawa at kung makakaligtas ba sila. Sagot ni Yui sa halip na isipin kung makakaligtas, dapat isipin at magpasalamat sila na nakaligtas sila ngayong araw. At ikinagulat ang lahat sa sinabi ni Yui Jin. Sa kasalukuyang oras, habang naaalala ni Yui Jin ang kanyang nakaraan, tinanong siya ni Dayon kung may iba ba siyang gustong gawin, kung kaya't hindi pa siya nakakapagpasya tungkol sa SW Security Team. Ngumiti si Yui Jin at sinabing hindi. Nagulat si Dayon at nagtataka sa tugon ni Yui Jin. Pagkatapos, nagbago ang eksena at lumipat sa isang hindi kilalang lugar kung saan may bodyguard na nagsabing pupunta si President Andrea sa Korea. Ang hindi kilalang tao ay pinaghihinalaan na ang layunin ni Andrea ay ihambing ang kanilang kumpanya sa SW. Sinabi ng bodyguard na naging sanhinang kaguluhan sa ibang mga kumpanya ang balitang ito. Kung pipirma si Andrea ng kontrata sa SW, lalakas ang posisyon ng SW. Tugon ng hindi kilalang tao, ang katotohanang pupuntahan ni Andrea ang SW, ay nagpapahiwatig na nagsimula na ang proseso. Nakakasama ito sa kanila dahil ang pamilya Boray, na may kontrata sa kanila, ay lumilipat sa iba upang subukan ang ibang oportunidad. Ang hindi kilalang tao ay galit na nag-iisip tungkol sa aksyon ni President Andrea. Inutusan niya ang isang tauhan na makipag-ugnayan sa forest na tinatawag at ipinahayag ang kanyang interes na makita ang kakayahan ng mga taong sinanay nila doon. Nagpalit ang eksena papunta sa gusali ng SW kung saan nagpupulong ang lahat ng bodyguards. Pagkalipas ng ilang araw, makikita na ang chairman ng SW ay may kausap na tao at kasabay nito, si Shinje ay nasa isang pulong din para asikasuhin ang ilang formalidad. Nagulat si Shinje sa kanyang kausap na sinasabing hindi na kailangan ang formalidad nito. Sinabi ng hindi kilalang tao kay Shinje na pumunta lang sila sa lugar para magpalipas ng oras at hindi nila nais makagambala sa SW. Ang kasama niyang babae ay tahimik lang at patuloy na tumitingin sa ibang direksyon. Sinimulan ni Shinje na magsalita, ngunit pinutol siya ng hindi kilalang tao. Ipinaliwanag niya na nauunawaan niya ang pananaw ng SW, Ngunit nais ng kanyang kapatid na babae na libutin ang lugar ng tahimik, kaya humihiling siya ng pabor. Samantala, ang babae ay patuloy pa rin sa pagtingin sa ibang tao sa kanilang paligid. Sinabi ng hindi kilalang tao kay Shinje na mayroon silang gabay na magdadala sa kanila sa iba't ibang lugar at may sarili rin silang mga security guards, kaya walang dapat alalahanin. Nag-iisip si Shinje na ito ay magiging problema dahil kahit na sinabi sa kanya ng hindi kilalang tao ang kanilang plano, hindi niya masabi na susundin niya ang kanilang kagustuhan. Samantala, ang babae na kasama ng hindi kilalang tao ay tila gustong magsabi ng isang bagay sa kanya. At saglit na bumulong ito sa lalaki, at agad na nagmungkahi ang hindi kilalang tao na dahil pareho silang nasa mahirap na posisyon, kukuha na lang sila ng isang security guard na nasa malapit mula sa kanila. Itinuro ng hindi kilalang tao si Eugene, na ikinagulat ng lahat, Naging mahiyain ang ekspresyon ng babae na kasama ng hindi kilalang tao nang ituro si Yui Jin. Napansin ni Shinje ang reaksyon ng babae at naisip niya na naiintindihan niya kung bakit gusto ng babae na sumama si Yui Jin sa kanila. Sa isip-isip ni Shinje at habang humingiti, sinabi niyang mas mabuti na rin ito kaysa wala silang kasamang sumusunod sa kanila. Naisip din niya na makakatanggap sila ng mga ulat mula kay Yui Jin tungkol sa mga pangyayari. Si Shin ay pumayag sa kahilingan na si Yui Jin ang maging kasama ni na Sofia at ng hindi kilalang tao. Tahimik lang si Yui Jin sa buong pag-uusap. Paglipat ng eksena, nasa loob na ng kotse si Yui Jin kasama si Sofia at ang hindi kilalang tao. Nagpakilala si Sofia kay Yui Jin at nagtanong ng pangalan niya. Sinagot siya ni Yui Jin na Yui Jin ang kanyang pangalan. Tinanong ni Sofia kung may lugar bang may rekomenda si Ngunit sumagot si Yuijin na wala siyang maisip na lugar. Tinanong ni Sofia si Yuijin kung basta na lang ba talaga siya sumasagot sa kanyang tanong nang hindi muna nag-iisip. Nagulat siya nang sabihin ni Yuijin na wala talaga siyang alam na lugar dahil kamakailan lang siya bumalik sa lugar na yon matapos manirahan sa ibang bansa. Nagulat si Sofia sa sagot ni Yuijin. Kinausap ng hindi kilalang tao si Sofia at sinabing pumunta na lang sila sa unang lugar na kanilang napagdesisyonan. Pumayag naman si Sofia. Samantala tinanong ng hindi kilalang tao si Yui Jin kung ilang taon na siya, iniisip na baka kaedad niya si Sofia. Sinagot ni Yui Jin na ay labinsyam na taong gulang. Nagulat ang hindi kilalang tao at sinabing mas bata si Yui Jin ng isang taon kumpara kay Sofia. Nagpahayag siya ng paghanga sa pagiging bodyguard ni Yui Jin sa SW sa ganoong murang edad at nabanggit niya na kilala ang SW security team sa kanilang kahusayan. Sinagot ni Yuijin na ang lahat ng ito ay salamat sa pagiging mapagbigay ng SW sa kanya. Nangingiti ang hindi kilalang tao habang nakikipag-usap kay Yuijin. Nagkomento siya na mapagbigay daw ang SW kay Yuijin, pero binigyang diin niya na sa isang security team, hindi basta-basta naaprobahan ang isang tao kung hindi ito talagang nararapat. Habang sinasabi ito, tumingin siya kay Sofia, na maaaring nagpapahiwatig ng kanyang pagpapahalaga sa kahusayan at kakayahan kaysa sa pagiging mapagbigay. At dito na po muli natatapos ang yugtong ito, maraming salamat po. Huwag pong kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod na kabanata, hanggang sa muli.